May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Orin na po rin mga regula balita ngeni pong aldoning Miyerkules, July 12, 2023. Konkretong plano, ampong dagdagasaup, nasara po rin mapilang manasan king kaduang sona ng Pangulong President Marcos Jr. Blended learning modality babalakan ang gawang permanente ng Department of Education. 12 kabayo dinake ng City Government ng San Fernando kareng Kutserong Fernandino. Kaya naman pong Bulacan, 35 million pesos na ulaga ng expired at imported karni. May diskubri king metong warehouse. At MICE Conference 2024, ganapan po kay Clark Freeport. CDC, TPD, ang pong DOT, balaos po yung karelang pamagsadya. Kabalen, magnasa alapureng mapilang manasan king balening sa Smuan, Pampanga, midinan lang gamit ang makasaw po king karelang obra. Manayon mo naman kanon nung banggitanong Presidente Marcos Jr. king kayang kaduang sona, reng konkretong plano para king karelang sektor. Magbalitay po JM De Jesus. Metong karing meging laman din por merong State of the Nation address o sona ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing planong pasikan na ng production ng sektor na ng agrikultura kapamilatahan ng mayayaliwang programa ang pong ayuda. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Pasibayo yung mambiya ulat karing Pilipino yung Presidente kin daratang 24 ning Hulyo. Pauliniti, pigsadyano ng CLTV 36 News rin kabalen tamong manasan, bang pakibaluan ng karelang sitwasyon at nasa aking administrasyong Marcos. Metong karing kaya kaming akasabi ing 57 anyos ay Ernesto Manlilig ng balening sa Smuan. Sakit kayo pimpulin pong ito. Teka, yala nang makaingasang kin danong. Tutunan po ni tanay kay makipaning mga kami mga flies na nating karening flies na nating mikibandi ka rin, sir. Magiawad kami mo karata piso brando. Anay kay manikwa kaming panyaliming abyas. Kanyang po. Kwento ng Tatang Ernesto, kapit na kanuning apataralan na kayang panakitang King Aldoldo, ing binaras mo king gasolina ning kayang bangka. Itapin po, ano ba, ngayon yung kurudo, nung sa 80 yaman, nung 70 yaman, miras kayo po ka rin mga 2 litro na ning kurudo. Kanya po dapat magdala kami, 4 litro. Patitam kayo kami panuli. Magbakal na kayo po kanitang pamangan, minasi, ang pong kayo kaming inuman. Ing 62 anyos si Domingo Luna naman, bistaman 50 years niya kanong manima, eya pabitasang may kasariling bangka. Nung eka numanamdam mo makisake, eya ka numakapanasan. Kaya naman imbes na auli ng buwing kayang panakitan, mamayaran niya pang gasolina ang mamaya porsyento para king bangkay Tatay Domingo. Ban kanong may labas ding pamilya ng Tatang Domingo ang pong Ernesto, maralas lalamong manulam delata rin karelang pamilya. Maragulya pong epekto, nung bawe po, bisa kami saling sardinas kini. Eh, anong alba, kisipes na po ata kanitang malating sardinas ato. Nung reta pong anak, wanam lo, sali ko mga 4 siguro, 5, bakit kayo? May sapat kayo kami ito. Minsan ngayon, enak pong makakai, huling pamisa-misa na ako pong magubro. Minsan rin na po nga po, wala na pong kayo. Adwala muri Tatang Domingo ang pong Tatang Ernesto karing kabalentamang manasa na magkasakit. Kaya naman nasa dakano at damdaman king kaduang sona ng Presidente Marcos in konkretong plano para rin karelang sektor. Sana po di na kaming masating kay Kenny, sir. Asista na di na kayo pong panyaliming gamit. Para di kami naman, kayong masaging gobyerno nung di na kaming final assistant kay kami. Mga panganasang kay takin dagat. Makapangabiyahe la rin kay kaming pamilya, sir.
Basikin datos ng Philippine Statistics Authority palaking banuang 2021, lultope kakalululading manasan ng pong Hortelano kitiking Pilipinas. Miras king 30.6% in poverty incidence karing fisher folk sector, kabang 30% naman karing farm workers. Ang poverty incidence in proportion na rin pamilya o individual nating per capita income and expenditure ang mas mababa king per capita poverty threshold ng total population. Samantala, miras naman king 156.6 billion pesos in 2023 budget in Department of Agriculture penimuna ng Presidente Marcos Jr. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kabalen, pasibayo pong pega na kaning Department of Education kareng pamuntok dareng eskwela ang pong pengari na naman po dapat gawang magarbo ing graduation ceremony. Anya naman po king Telabastagan Integrated School, kini po king City of San Fernando, meging simple mo, dapat memorably, ing karela pong dinao na aktibidad. Yan po ing ibalita na kakatabong Paulo G. Santos. Kapigaga na kanya karing pengari ang pong estudyante in graduation rights uling atin iting gastos ang kaya makanano. Kaya naman paganakanan ng Department of Education na naman dapat gawang magarbo ing okasyon. Kaya kini Telabastagan Integrated School, King Ciudad de San Fernando, meging simple mo in graduation rights at moving ceremony, amerapat king karelang covered court. Bista man malisangan, no man megreklamo rin pengari lakwas ala naman kanu kasing binayad ang graduation fee. Naman po may ngingil. Ala po sa ingilan karela. Salamat kaya po pinpuken depende din. Makahingat po kasi at least po may graduate na rin anak. Nilabas na nga po itang kasakitan na di nga palyari kaya katamo. Kaya mo po itang gamrosing DepEd. Kaya katipid tamo po, ita pong gastusan na po karat ang para to, gamitan na lang po karang alawang bagay. Makahanga-hangala po. Kasi dakang no pong pintalan ng eskwela din ng anak ko. Pero metong yan po yung eskulay ni na ikit ko talagang sa saupla. Totoo po. Anya pa nga 28 ning Marso at inang nipalwal a department order ing DepEd amami guidelines dikil king end of the school year rights. Mumunang makapanabilin ing pamamawal king makamalagastos king susulod na ring graduate ampo ing pamanarkila pang venue pa king okasyon. Anya dapat lamo kanong taluki kini nga ng Miss Nancy Tayag, District Supervisor ng Telabastagan Integrated School. Kaya pong DepEd order, dapat kami pong sunod. Kasi ito nga kayo po sunod, balutan naman po nung nang malyari. Okay po, tsaka po, pakatandaan ng tamo po, menibat tamo po kayong pandemic, baluta po ang sitwasyon da po rin kaya katamo pong pengari, ang po ang ekonomiya tamo. Marakal po ang sasabing masakiting biye, pero nung masakiting biye, ela po makanta kagarbo, pero kapangalaguda po pangasanting dem pong kaya katamo pong may graduate. Pero po, tinalimaya po ang iskulay ni kaya pong no collection policy. Mo naman kanu babawal ing pamanyulod toga, dapat grade 6 at grade 12 mo, reng dapat misulod ka reni, uli ilaing mag-graduate. Reta pong makaritang bagay, dapat po lalawen tayo. Impun talagang graduation is grade 6 siya po, ang po pong grade 12. Then po kakatamo pong grade 10 completers la pa. So, in order po, po magtoga in grade 6, ay in grade 10. In grade 6 po in magtoga, uling iyang graduation talaga, ang po in grade 12. Paulo G. Santos, CLTV 36 News. Congratulations po kareng sablang mag-graduate ken pong Telabastagan Integrated School. Ang po kareng aluwapang eskwela keti po king Pampanga. Samantala, miras po king 12 kabayo ing dinakening City Agriculture and Veterinary Office o CAVO ning San Fernando, Pampanga, kareng Fernandino Cuchero, lalam na po ning Horse for Calesa program. Meron po ing distribution king Giant Lantern and Tourism Information Center anya pong Martis, July 11. Banwapang metong anyang inumpisa na po ning lokal na kapanibala ning syudad ing programa. Misubong po yung programa pauli ning kaburyan ng Mayor Vilma Caluwag preserba kanu ing kulturang Fernandino at midinan proteksyon ing industriya na po ning pamagkalesa king syudad. Samantala, may miyalalaman pong libreng pamangan vitamins ang pong check-up para karing kabayo ing CAVO. Pagsadya na naman kanuning city government ing pamamiye kalesa kareng Cuchero kareng daratang nga bulan. Anya pa nga 28 ning Marso at inang nipalwal a department order ing DepEd amami guidelines dikil king end of the school year rights. Mumunang makapanabilin ing pamamawal king makamalagastos king susulod na ring graduate ampo ing pamanarkila pang venue pa king okasyon. Anya dapat lamo kanong taluki kini nga ng Miss Nancy Tayag, District Supervisor ng Telabastagan Integrated School. Congratulations po kareng
Dakal pa pong balita king pamagbalik ning CLTV 36 News. Magbalik ya po ing CLTV 36 News. Kabalen, babalaka na kanu ning Department of Education, agawa na pong permanente tapong ausandang blended learning modality. Iti bang dinan solusyon ing problema dikil kanu keng classroom shortage. Ay ni po ing report. Babalaka na ngayon ng Department of Education o DepEd, agawan ng permanenteng blended learning modality karang public schools. Agpangkan DepEd Undersecretary Michael Poa, apin nini nga kakit ng solusyon kang problema dikil karang kulang nga teachers ang pang classrooms. On the part of DepEd, syempre po, no, we presented yung ating ring plan, no, to institutionalize blended learning, for example, in the Philippines as a permanent mode of delivery. We feel that alongside yung traditional solutions natin of hiring more teachers, building more classrooms to address the shortages, hindi po kasi mabilis o hindi nagagawa yan overnight. That's why these problems are still with us today. Bukod kang solusyon kang classroom shortage, makasaup mo naman kano yung two-track approach bang misabi kang technological advancements in DepEd. We are now going on a two-track approach wherein alongside the traditional solutions of building more classrooms and hiring more teachers, we also want to tap into technology. No, lessons we learned during the pandemic. Metong in blended learning karang alternative learning modality sa ginamit ng DepEd ang yung miseral rang eskwela pauli ng COVID-19. Bistaman makabukulat na lang ni rang classroom, pamurin balaos sa tinuknang ni mebanggit a mode of learning. Kapilan pa mo ginamit demo naman iti kayang may git-apat aralang eskwela kay ni Central Luzon, bangay iwasan ni masyadong mapaling panahon karang classrooms.
May nakune maning DepEd Abayo Day patupad yung programa, siguraduhan da pa mong epektibo iti at makayapekto kayang kalidad ng edukasyon kayang bangsa. But of course, bago natin implement yan, kailangan masigurado natin na pag in-implement natin ay maging epektibo naman siya sa pag-aaral ng mga bata. Ayaw naman nating basta-basta mag-blended learning tayo and then quality of education suffers. That's why before we roll that out, we really want to ensure looking at best practices even in the private sector. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Balitang Central Luzon naman ho tayo mga karehiyon. Patuloy ho ang paghahandang ginagawa ngayon ng Clark Development Corporation. Katuwang ho yung Department of Tourism at Tourism Promotions Board para ho dun sa Meetings, Incentives, Conferences and Exhibition o MICE Conference 2024 na gaganapin ho sa Clark Freeport sa susunod na taon. Para ho sa karagdagang detalye, magbabalita si Angelica Cara. Sinimulan na ang countdown para sa inaabangang Philippine Meetings, Incentives, Conferences, and Exhibitions o MICE Conference 2024 na gaganapin sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Inilunsad ang 366 days countdown nitong July 10 sa Clark Parade Grounds sa pangunguna ng Clark Development Corporation o CDC, Tourism Promotions Board o TPB, at Department of Tourism o DOT. Present sa event sina CDC President at CEO Attorney Agnes V.S. de Vanadera, TPB Chief Operating Officer Maria Margarita Nograles at DOT Undersecretary Ferdinand Humapaw. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni TPB COO Nograles ang patuloy na pag-unlad ng ekonomiya ng Clark. It has been exactly 10 years since we had the Philippine MICE Convention here in Clark. But 10 years after, Clark has certainly grown leaps and bounds from a decade ago. Clark has now become a premier getaway with its international airport. It boasts a sustainable, well-planned city with modern infrastructure facilities, world-class accommodations, and meeting facilities, plus various activities and attractions. Nagpahayag din si Nograles ng optimismo para sa Clark bilang angkop na host destination at nangungunang destinasyon para ganapan ng MICECon 2024 sa Asia. Ipinakita naman sa kauna-unahang pagkakataon ang official build-up letters na siyang nagpapatunay sa commitment at kahandaan ng Clark na maghatid ng exceptional experience, makabagong facilities, infrastructures at outstanding hospitality para sa MICECon 2024. Minarkahan din sa programa ang opisyal na paglulunsad ng iClark Mobile na binuo ng Technology Department o ITD mula mismo sa CDC. Layunin ng naturang application na gawing digitally convenient para sa mga turista ang pag-access ng impormasyon, kaganapan, direksyon, pagbubook sa mga hotel at restaurants, at ang pagkakataon na makilahok sa MICECon 2024 sa kanilang pananatili sa Freeport. Isinagawa rin sa event launch ang ceremonial signing para sa commitment of support na pinangunahan ng mga representative mula sa CDC, TPB at SMX Convention Center para sa MICE Convention 2024. It certainly makes us very optimistic that Clark's MICECon will further the position of the Philippines as a top MICE destination in Asia. Angelica Cara, CLTV 36 News. Karehiyon, naabot ho sa higit 35 milyong pisong halaga ng expired meat ang na-recover ho sa isang abandonadong warehouse sa May Kawayan, Bulacan nitong Martes, July 11. Ayon ho sa mga otoridad, nasa 3 hanggang 4 na container van ang dami ho ng mga nabubulok na karne na galing pa di umano sa Brazil noon pang 2021. Napag-alaman din na yung mga sirang karne ay posibleng nire-repack at ibinebenta pa raw sa merkado. Kaya paalala ho ng National Meat Inspection Service Region 3, mag-ingat sa mga binibiling karne sa iba't ibang pamilihan. Sa kasalukuyan, tinutukoy pa rin ho ng mga otoridad kung sino ang may-ari ng nasabing warehouse.
Sa iba naman pong balita, arestado po yung 4 na magsasaka dahil sa di umano'y pagpatay sa isa pang magsasaka sa bayan huyan ng Llanera, Nueva Ecija. Dito pong linggo, July 9. Nahuli po ang mga suspect sa hot pursuit operation sa barangay Bagong Bayan sa naturang bayan ho matapos magtangkang tumakas gamit ang isang motorsiklo. Batay ho sa ulat ng Nueva Ecija Provincial Police Office, natagpuan sa isang farm sa barangay Gomez, bayan ng Llanera na wala na hong buhay at may tama ng bala sa dibdib ang 55 anyos na biktima na nakilala pong si Elemito de la Cruz. Nakuha naman po sa mga suspect ang kalibre 45 pistol, kalibre 30 na carbine at iba't ibang magazine assemblies at gayon din na yung live ammunition. Haharap po sa kasong murder at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga nahuling magsasaka. Good news naman ho tayo mga kabalen at mga karehiyon. Kung sakali hong kayo'y mangailangan ng serbisyo sa endoscopy at wound care, abay maaari kayong magtungo dito ho sa may Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Yan. Binuksan na ho kasi yung kanilang wound and ostomy care and endoscopy center. Ito po ay pinakauna dito po sa ating rehiyon. Para ho sa karagdagang detalye, narito po ang report. Kabalen o taga-Karatig lalawigan man na nangangailangan ng wound care, maaari nang maserbisyohan ng bagong bukas na pasilidad ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa syudad San Fernando, Pampanga. Pinuksan ang kanilang Wound and Ostomy Care Center sa ikalawang palapag ngayong Miyerkules, July 12. Ginanap din ang paglipat ng endoscopy unit mula sa ground floor. Double celebration po ito ng Mother Teresa for 2 departments po. Yung pag-transfer po ng ating endoscopy unit para po sa mga gastroenterology procedures. So, nandun po yun sa kabila. Yung second po is yung blessing ng ating wound care and ostomy center po na nagkikater po sa mga tao na meron pong mga sugat, lalo na po yung mga may komplikasyon po na complicated wounds po sila. So it's a double celebration for us. So we're happy to launch this event po. Ayon kay Dr. Christine Malig, Director ng Ancillary Services, ito ang kauna-unahang wound care center sa buong rehiyon. Ito po is our introduction to our stakeholders, lalo na po sa aming mga kabalen. Kasi po, alam po namin na may need po ang mga kabalen natin at saka yung mga kasama natin sa mga ibang lugar na probinsya po sa around Pampanga, na lalo na po yung dun sa wound care center, sa pagkakaalam ko po, wala pa pong wound care center dito sa Region 3, kundi po ako nagkakamali. Ito po yung pagbibigay ng kalidad, high quality po na care sa mga pasyente po na may complicated wounds po. Maaaring lunasan dito ang iba't ibang sugat dulot ng diabetes, baradong ugat at maging burn wounds mula sa dressing hanggang sa cleaning. Naudyok umano ang pamunuan ng Mother Teresa of Calcutta na buksan ang nasabing unit dahil umaabot sa 5 hanggang 10 pasyente ang ginagamot ng isang doktor kada araw. Ang Mother Teresa po is laging ang thrust po ng management namin at saka yung mother company po namin na Mount Grace is to constantly innovate, constantly improve po. So, isa po ito sa aming mga additional plano po para i-serve po ng maigi at na mabigyan po ng kalidad na serbisyo ang ating mga kabalen at saka po yung mga ibang nangangailangan pong pasyente. So, lagi po kaming nag-iisip kung paano po mabigyan kayo ng kumpletong serbisyo po. Sa loob ng unit, mayroong consultation, examination, treatment area na kinabibilangan ng sterilizing, endoscopy at wound care room. Mayroon ding recovery at dining area. 5 gastroenterologists ang itatalaga sa endoscopy area, habang 5 hanggang 7 certified surgeons na may specialty sa wound care ang magbibigay serbisyo sa wound care unit. Maaaring tumanggap ng hanggang 8 pasyente kada araw ang endoscopy area.
Pwede namang malunasan sa wound care unit ang aabot sa 20 pasyente araw-araw. Dagdag pa ni Dr. Malig, hangad daw ng ospital na mabigyan ng kaginhawaan ang kanilang mga pasyente. You are assured of the quality service and the competence of our doctors po. Siniguro rin ni Dr. Malig na sumusunod sila sa safety requirements ng Department of Health. Bago at modern din ang mga kagamitan sa nasabing center. And as you can see po sa facility natin, it's the most modern and complete facility po tayo. So yun po yung inaano natin. Pinagmamalaki po ng Mother Teresa. Kung kakailanganin, handa raw ang ospital na i-expand ang kasalukuyang 400 square meter na wound care at endoscopy center. Inaanyahan ko po ang mga kabalen ko, kapampangan ko po, na nung ating ko pong kailangan po karing sugat yu, or nung kailangan nyo pong ma-endoscopy po, at suya po yung Mother Teresa, bangkanta dinanda ko pong attention, quality care po, at saka incompetence da po rin kaya kaming staff are well-known po kaya kayo, at saka in training da po at saka rin. So, nung ating ko pong kailangan kaya kami, please do not hesitate na ausan kami, 455-2128 and 455-2129 po. And then, i-direct na ko po nung nukari niya po yung endoscopy unit mi at saka po yung kaya kaming wound care center. Dakal pong salamat. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Alamin naman ho natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ngayon na binabantayan ng Pag-asa at ito po ay namataan sa layong 510 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Birac, Catanduanes. Sa ngayon po ay maliit pa naman po ang tsansang mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero kung ito po ay magiging bagyo, ay bibigyan po natin ng pangalang si Dodong. Samantala po ay nagbalik na rin po ang habagat o southwest monsoon na ngayon po ay nakakaapekto dito sa may kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soc-Sargent at Quezon ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA at ng southwest monsoon. Ang samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan ng mga pulupulong mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot naman po ito ng habagat o southwest monsoon at ng localized thunderstorm. So sa mga lugar pong nabanggit ay pinag-iingat po natin mga kababayan dahil posible po dyan ang mga flash floods at landslide. Salamat po. Apin po rin mga regular balitang kinalap ng kakatamong news team. At para po ka rin aliwapang updates, like and follow lamang po rin kakatamong social media pages. King Facebook, Instagram, TikTok ang pong YouTube at CLTV36 Official. At intamo rin at CLTV36 News. King Facebook, malyari mo naman pong munta. King kakatamong website, www.cltv36.tv. Ang po download niya po itang kakatamong live streaming app via Google Play. At din pong programa ng CLTV, may albela naman po nationwide via Signal Channel 115. Kaya naman po kayong Central Luzon, karing kakatamong 39 cable partners at po syempre kayong Free TV Channel 36. King lagyo na po ng mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Dakal pong salamat.